Hey guys! Guess where's Lauren? Hi guys! Welcome to another episode of vlog. This is catching up with Aya Marie. So today's episode, ang gagawin natin is we are going to do a grocery haul dito sa Sydney. So mag-grocery kami ngayon, 5 o'clock na ng hapon, Saturday ngayon, and naisip namin, like, bago maggabi, bakit dito kami muna mag-grocery at pakita namin sa inyo kung ano yung mga usual na binibili namin, grocery, pagkain namin for the whole week. So, nag-grocery kami once a week, every weekend. Saan ang magulo yate pag ano mo? So, samahan niyo ako and I'm gonna drive today. Learners pa lang ako, so kailangan lagi akong merong someone with me na full license. Learner's driver. Hindi ka pa pwede mag-drive by yourself. So, delikado. Anyway, let's go! Aldi! Right tayo ka. So, hindi sila nagpa-provide ng plastic bag sa Aldi. So, we have to bring our own. Dinala na lang namin yung mga recycle bags from Kohl's and from other groceries. Actually, may plastic bag pala sa Aldi pero you have to buy it for 15 cents each. So, yun. Tapos na kami mag-pack. Ayan, ito pang fish wok. Hey. You see at home, guys. Another episode of our vlog wherein papakita ko sa inyo kung ano yung mga grocery namin sa Aldi and kung magkano, kung ano yung wala kinakain namin for the whole week, baon sa work, pangkain sa dinner, breakfast, saka konting pang laundry and other necessities. So, yung namin nabili today, mayroong 5 bags. Alam ko na iba yung brand ng mga bag na to. It says Kohl's, pero Aldi yan, okay? Loyal customer kami ng Aldi. So, ayun. Unang nabili namin is ito, burger melts. Magkano na to? Talagang iisa-isa yun, eh, no? Sige, wag na natin isa-isa. Basta roughly $4 siya, or $3.99. And bumili din kami ng beef burger patty. Kasi gagawa ako ng burger, eh. Masarap yun. Wala na. So, yun. Tapos, meron kaming stir-fry frozen veggies. Pag tinatamad akong maghiwa ng mga gulay, binibili ko na lang to. Niresearch ko naman siya. Has the same nutrients. So, bakit hindi naman yung frozen para mas mabilis, diba? Next is another frozen. This is chicken breast schnitzel with cheese inside. Magkano nga to? Ay, wait. Ito palang frozen veggie. Mura lang to. $3.99. And it's 500 gram or half a kilo of vegetable. And yung patty, $8 tong patty. May 4 na siya. So, parang $2 each. Ito, ang laman nito ay... parang dami niya to for parang 8 pieces of schnitzel ang nandito. Tapos ay yung patty pala $5.50 lang. O diba mura? Like this one is only $5.50. Ang mura. Then after that, Konti ko lang siya para magamit natin ulit. Dahil, ayan ang pen na. Nag-a-aksaya ng plastic. Dapat pro environment friendly tayo. Ano daw? Next is Fresh Farm Eggs. We love eggs. Oh, by the way, that is $2.50 something. Hindi na isa-isahan guys kasi masyadong matagal. Wala ako ng red bell pepper or capsicum. Capsicum. Yun yung term nitong bell pepper sa Australia. Noong una hindi ko alam anong capsicum. Yun pala yun. Actually, medyo mahal to. $5.99 per kilo. Kaya isang piraso lang. Mahal guys, mahal. Freezer bags. Lalagyan ng mga prutas na pangbaon sa work. Sa atin, it's also known as plastic na labo. If you know what that is. Alam na alam ko yan kasi si mama nagtitinda niyan before. I bought this sweet potato sea salt flavor. Wala lang, minsan nagkakave ako ng something junk, something salty. So, ito yung gusto ko na kinakain pag nagkakave ako, lalo na sa gabi. Pagka-stress ka sa work. Gusto na lang kumain ng masarap. Ay, bumili kami ng tea. This is not for me, but this is for my mother-in-law. So, uwi kami sa May, sa Tinas. Kaya bibilang ko siya ng tea. Hindi siya sa tsa. So, yeah. Hi, ma. Kung nanonood ka. $1.50 lang ang isa sa Aldi at 50 pieces siya. O, diba? Ang dami. Bumili kami ng triple cream brie cheese. Ginagamit namin to pang sa gabi pag nagka-crave kami nilaw sa crackers and cheese, crackers and cheese and dips. Masarap yan pang parang midnight snack or something. Magkano nga yun? Labo naman kasi nitong resibo nila. Ayun, $4.50. Medyo mahal. $4.50. Pero, mura na yan kasi sa mga Woolies, sa Woolworths, tsaka sa Kohl's, sobrang mahal. Hindi man mahal. Like, tama lang yung presyo nila. Pero, na-discover ko kasi itong Aldi na sobrang mura. So, sa Aldi tayo, diba? Saan tayo sa mura? Praktikal, no? More tea. Ang dami. More tea for ma. Chamomile, jasmine. Ito lang. More tea, cinnamon and orange. Dried blueberries. Nilalagay ko to sa oatmeal sa umaga na pambaon sa work. That's $2.50. Wholemeal bread. Ay, multigrain pala itong nakuha namin. I believe it's $2 or something. $2.50, probably. Pang breakfast, especially pag weekend, gusto ko nagbe-bread. Bread and jam, bread and salmon, lemon. Naglalemon water ako sa umaga. Wala lang. Healthy. Healthy yung tayo minsan. More tea. This one is passion fruit flavor. Oh, masarap na. Masarap siya. Ito medyo mahal kasi 10 lang yung laman niya. And it's $1. Whereas itong isa, 50 yung laman. Okay. Hat and bag. Done. Pick ko lang. Ha? Okay. Next on our list is this one. Okay. Broccoli. I love broccoli. This one is $5.99 a kilo. So, bumili ako ng dalawang bunch. I love it. Nire-roast ko siya. Sinasama ko sa ulam. Strawberry. This is $4.99. Ganong kabigat? Half a kilo. 500 grams of fresh strawberries. I love strawberries. Pinabaan ko din ito sa work. Yun. Wala lang. Saan ko nalalagay? More chicken. We love chicken. This is chicken kebab, one of my favorites na ulam. Mayroon siyang sauce sa loob na garlic and basta garlic sauce sa loob. Ang sarap! Tapos sobrang dali niya iluto kasi i-roast ko lang, tapos na. $8. Pero naka-sale siya, $6.50. Mura, diba? Tapos ang isang piraso ito, busog na ako. So, ayun, mabilis. Bumili rin ako ng nakahiwa na siya na beef. So, kasi nahihirapan ako maghiwa kasi ang puro ng knife namin, diba? Kaya sabi ko, pwede lang mayroon ito. Mas mahal siya na $3. Pero naisip ko, okay naman na rin. Kasi it saves time sa akin and effort na maghiwa. So, ito yung ginagamit ko pang gawa ng stir-fry. So, imimix ko siya sa frozen veggies. Tapos, mamarinate ko muna sa lemon and pepper and all the spices. Brown rice yung ginagamit namin kasi wala lang. Feeling ko mas healthy. But who knows? By the way, $2.15 brown rice. Mura, diba? $2.15. Okay, third bag. Done. There you go. Now, let's check out the dog. Mga tissue lang naman ito. Okay. So, apat na tissue, diba? $1 each. Or 19.95 cents each. Dahil sobrang sipunin ko, guys. Marami kami tissue lagi. At lahat na sulok ng bahay, dapat may tissue. Isa sa kitchen, isa sa living room, isa sa office area ko, isa sa kwarto. Dapat may stock talaga ng tissue. Kasi yan ang isa sa mga bagay na hindi ko kaya mawala sa buhay. And then, I also got this kale. Chopped kale. Sinasama ko to sa vegetable smoothie or shake na ginagawa ko na pang-baon din sa work. Pang snack. Para pag nagugutom kami, nakakakain ng mga crap ng chocolate or Tim Tam. Vegetable shake na lang. Kasama nito ang baby spinach. Ang laking bag nito. Ang dami yung laman din. Ang bigat. So, 300 grams. This is, I believe, $5.50. And this is, I think, $4 to. And, basta ito yung brioche. Yung pang burger natin. It is only, I don't know, $2 something. Ito yung ginagamit kong milk para sa kape ko. Ako lang ang nag-soy milk, silaw, house milk yung ginagamit niya. Wala lang, feeling ko lang, nakaka-help lang na maglasan yung pimples ko sa mukha. Feeling ko lang, pero yun natin, mali mo. Pangalawang, ano ko pa lang siya, pangalawang box. Hindi naman siya box. Carton, whatever. Oats. Oats is, dati nag-oats ako every morning. Pero, feeling ko kasi sobrang nabubloat ako eh pag nag-oats ako. Hindi ko na nauubos. So, sila lang nag-oats. 12 packs, $5.50 for 12 pieces. Snack pack na siya. So, naka-individual packs. Yun. Mas madali. Another brown rice. Wala yun. Ako't magutom. So, brown rice. And may pang emergency food kaming pinatawag. Kasi minsan, pag nauubos na lahat ng food na yan, tapos walang pagkain na natitira sa pantry or sa cabinet or sa fridge. Tapos, nagugutom na kami at wala nang time maggawa ng kung anong food or tinatamad ng sobra. Meron kami pang emergency food. Alam ko, hindi siya healthy. Kasi frozen, pero who cares? Masarap siya eh. Ito siya. Frozen rice with roasted vegetables or grilled vegetables. Dalawang pouch siya. Ima-microwave na lang siya for 3.5 minutes. At sobrang malasa. Wala naman akong complain dito. Lagi namin siya binibili. Pang emergency na. So, yun. Magkano yun? $3.50 yata. hula-hula ng surprise guys. Hindi, basta yun, around that much lang kasi yun. Tapos, itong oat flakes, sinasama ko din to sa oatmeal na ginagawa akong breakfast for Lau. Naka-isang jar. Siya. Nagawa ko ng vlog tungkol doon para makita niyo kung paano akong mag-prepare ng breakfast. Sabon. $2. Apat. Bango. May bagong dito. Pumpkin. Butternut pumpkin. $3.25. Masarap to. Gusto ko, ginagawa ko dito, kinakat ko siya ng cubes na maliliit. Tapos, i-roast ko siya. Pagka-roast ko, isasama ko siya sa brown rice. Actually, may kasama pa to eh. Yung bell pepper na binili ko. Ito. Ito yung kasama niya na i-roast ko. Na isasama ko sa brown rice. Alam ko may iba pa akong isasama dito. Zucchini! Zucchini tsaka carrots. Which is nasa fridge. Marami pa kasi akong zucchini tsaka carrots. So, hindi na muna ako bumili. Pero, pag sasama-samahin ko siya, pag na-i-roast ko na, isasama ko siya sa brown rice. Tapos, yun yung rice namin. Ayan. Pero syempre, lalagay mo rin ng spices and all that stuff. Paprika and all that. Another one, corn kernels. I love corn. Who doesn't? So, ang plano kong gawin dito, sobrang dami. 1 kilo. Mura lang po. Wait. Corn. Anyway, baka $2.50 or $2 siguro. So, 1 kilo and corn. Bala ko dito, isasama ko siya sa brown rice. Kasama ng mga roasted vegetables para mas malasa, medyo may konting hint of sweetness, and also fiber din naman siya. So, it's good. And the frozen mango. Ito yung medyo may presyo. Although, 1 kilo naman na siya. So, mura na. 1 kilo of frozen mango. Dati ang ginagamit ko sa shake is frozen blueberries, pero gusto daw matikman ko nila ako. So, ito yung bilhin namin. This is $6 for 1 kilo of frozen mango. So, sinasama ko siya sa spinach, sa kale, sa, coconut water. I think nakalimutan namin bumili eh. Pero may isa pa dun sa taas ng fridge. So, okay lang. That's it. Hindi pala yun. Tapos, bumili din kami nito. Nakita ko kasi ito dun. Step stool, eh kailangan namin. $5 guys. Ang bigat niya, so parang sturdy. Tingin ko okay yung quality nito. I think yun na yun. So for all this, di ba ang dami? Para sa, yun na ba yun? Oo, yun na yun. Para sa lahat ng to, ang nagastos namin ay $133.36. It's not bad actually, kasi ang dami na niya. Like, it's good for hindi lang to 1 week na pagkain namin. I think it's gonna be good for 1.5 week na pagkain. Including pa yun yung mga baon namin sa lunch. Ayun. So, ang mura. Eh, yun. More or less, every week, ang nagagastos namin sa hindi. Bumili rin pala kami ng detergent, which is around $9 yun. Detergent. Isang box shower. I think it's 1 kilo of laundry powder. Anyway, magtatagal yun sa amin ng couple of months. Tapos, eto yung buhay sa Australia. Weekly ginagawa namin to. Around $120 per week yung grocery or $130, around that much. Tapos usually ginagawa namin siya either Friday night or Saturday night. So yun, I hope you guys like this video. Kung nagustuhan nyo, like nyo, and please subscribe to my channel. And comment nyo lang down below kung anong gusto nyo pang makita videos next time. And if you have any feedbacks or, you know, any suggestions, comments, bigyan nyo lang and I'd love to read them all. Thank you guys for watching! Until next time!